Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Pilar Vlogs USA. For today's video is I am gonna put a lot of clothes in my body, on my body. So everything's in here. It's already prepared because no one gonna help me. So this one, this is not included. this one. So I am gonna start the timer. Oh, before that, this one, I am wearing this, and then a bra, and then this one, and then this one, panty. So 1, 2, 3, and 4. Kinakabahan ako guys, pero kakayanin 10 minutes. Okay, magbihis ako ng marami hanggat sa abot ng aking makakaya. Okay, so let's start the timer. Start na. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. My gosh, ang sikip. 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. May kasang sikip. 27, 28, 29. Ang sikip. 30, 31. Ang sikip. Ayoko niya. 32. 33. Oh my gosh, ang sikip. Ang sikip. 33. 34. Ilan mo? 6 minutes pa lang. 35.
47. 38. 39. Oh, nakakangawit. Ayoko na. Hindi ko abot. Lagi mo magtutulong. 40. 40. 41 na. 42. May kasagina. 43. 43. 44. Maubos na yung damit ko, guys. 44. Hindi ko abot. 45. 46. Wala na akong damit. 47. 47. Wala na akong damit, guys. 48. Pang 48 to, guys, ah. 48. Ay. Wala na akong damit. 48. Ay, gosh. 49. Oh my gosh, ang hirap naman ito. 48 lang, 48. 49. Ito yun, 49. 50. Oh. 50. Guys, hindi ko na masara. One. 51, guys. Nalagay ko na. $52. 53. 54. 55. 56. Wala na. Wala na akong maisuot, guys. 56 na lang ako talaga. Pasensya na. Hindi ko naubos. Ang dami ko suot. Ang laki ko na. Para na akong macho. Isip lang, ha. Oh. Yun lang yung, guys, ha. Mag-stop na ako. Pause. Pause na ako, guys. Hindi na kinapos. Yun lang. Wala na akong damit, eh. Paano na? At saka hindi na magkasya. Look.
Napapagod ako, guys. Ang problema nito ngayon, paano ko ito hubarin isa-isa? Lalo na ito, guys. Ang sikip. Ang sikip. Paano ko yan hubarin? Isa-isahin ko yan. Ang laki ko na, guys. Wawa ka. Ayan ako, guys, ha. Yun lang yung kaya, guys. Wala na akong maisuot, eh. Kasi ang sikip na nito, guys, eh. Sarap na. Paano yan magkasya? Guys, ha. Maraming salamat sa inyong panonood. Ako nang bahala magtanggal nito. Wala ka. Paano natatanggalan ngayon? Kailangan ko. Yan! Yan pala, madali lang. One. Tanggalin ko ito lahat, ha. Ito yung mga hindi ko naisuot kasi nasikip na. One. Yan, guys. Ang dami. Yan yung lahat ng nasuot ko. Yan. Nasuot ko yan siya lahat, guys. Good luck sa aking tutupiin. Nasa 50 yan lahat, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Bye for now.